from Armenia. Wow, nagpinti-pintis na siya. Asan yung dalawa da? Ganda ng view. Super lamig.
Dahil picture tayo mapat. Screenshot ko na lang yan. Wala akong ano dahil, wala akong ano mo. Oo. Para na kasi. Sabi ka, magano ka ng apat din sa ano ko. Oh, ito. Dali lang. Dito kayo nasimula kayo. Yan, may screenshot tayo. Pangit yung view sa kabila. Yan. Rapat ang karap. Yan, para apat tayo. Yan. Screenshot ko na lang yan. Saan? Saan ang view? Yan. Yan, no? Wow. Karap, ulo ka kung karap. Dito ka sa karap. Yan, pasok ka yan. Ganyan, wow. Amazing. Diba? Ganda. Ganda yung ano mo ah. Welcome Armenia. Ay, pero may anak ang ganda. Oh, yan, yung normal na iPhone mo. Kasama siguro yung aso. Alam mo, nakakasakit ng ulo ang lamig niya. May aso.
Saan ka magpapakot? Hindi makapindot ng cellphone. Hello, Hello. madam. Madam, looking only original silver. Yeah, after ma'am, okay? We will back.